Want whiter, smoother, youthful skin? Let me show you glow up you can sip. Skin brightening, glow skin which help reduce pigmentation, dark spot. Contain lycopene and vitamin C to give a smoother, refreshed complexion. Hop tomato juice, rich in antioxidant, reduce sign of aging. 15 ml of water and 15 ml tomato juice na maganda ang benepisyong dala nito para sa ating mga balat. Pagkatapos, half slice of lemon, kunin lang natin yung katas nito. Perfect itong kombinasyon na ating mga pinagsama, nagbibigay gluing, collagen na rin para sa balat. Mas ini-improve nito ang skin texture ng ating kutis. Mas pinapangalagaan nito ang balat natin is a good source of vitamin C. Skin brightening, glowing skin, at mayaman sa collagen production. Ang kamatis, mayaman ito sa antioxidant, collagen, kasama na rin ang ating nilagay ng lemon. Mayaman sa vitamin C, perfect kombinasyon ang lemon at tomato juice. At heto'y magbibigay glowing, refreshing, at kapansin-pansin sa ating kutis. Mabilis din tong magbigay puti lalo sa balat natin. Maganda ang benefits ng lemon at ang tomato. Ang tomatoes, mayaman din to sa lycopene, antioxidant, at ito yung pinaka-powerful din talaga para sa balat natin. Mabilis na siyang nagbibigay brightening, makinis, at mini-maintain niya ang lack of moisture, stay hydrated ang balat natin. Hindi lang ito para sa ating kutis, mayaman din ito sa mga nutrients at benefits. Maganda ang benefits ng lycopene lalo na rin sa balat natin. Mas mini-maintain niya ang glowing, refreshing skin, dinidetoxify niya na rin ang ating balat. Sa paggamit nga nito, once a day, sa isang araw, pwedeng mong inumin, depende na rin po sa oras ng inyong gusto. At heto nga po yung aking ginagawa din, madalas meron na rin akong stock nito sa ref. 30 ml po ang pinakasukat nito. Sobrang refreshing. Kadalasan nasa kusina lang natin yung mga pampaganda sa ating kutis. Bukod pa dyan, refreshing ang dala lalo na pag iniinom din natin. Ayan. Ayan. Iinumin lang natin to. Depende na rin sa oras ng ating pag-inom. Umaga or gabi. Pero sa akin, pagkakain ko na rin, kailangan may laman na yung tiyan. Araw-araw lang natin i-take. Kung marami-rami man ang ating nagawa, ilagay lang sa ref at inumin lang. Tikman na natin. Nag-balance lang yung lasa niya. Nag-balance yung lasa ng kamatis kasama ng lemon. Maasim-asim. Ang sarap ng lasa ng kamatis kasama ng lemon. Sobrang glowing lalo na pag ininom natin. Mayaman na rin to sa vitamins. Kaya hindi na natin kailangan ng kung ano man, ito yung makakatulong na rin sa ating balat at sa ating katawan. Take na natin. Yung mas nalalasahan ko yung lasa ng kamatis talaga. Maasim-asim pero refreshing siya. Everyday lang 30 ml na ganito. Kung may mga ganito kayong bote, pwedeng-pwede. Kasi nandyan na yung sukat niya, tapos drink na, ready to drink na lang. Bukod sa ina-apply natin sa balat, maganda rin talaga inumin natin yung ating mga gaya ng kamatis at lemon. Thanks for watching, guys!